Sarap. Thank you sa mga sa mga sponsors natin dito. Ba't ibubol? Kasi ang sarap-sarap ng Goto. Saria's DJ. Papunta tayo sa Mauban, Quezon. So first stop natin dito. So dito tayo, yun oh, wow. Okay. So kain daw muna tayo ng ng lugaw dito, okay? So enjoy lang natin yung travel. So hindi ako nahilo ngayon. Yay! Achieve yun kasi hindi ako nahilo. So yun, dito tayo kasi kakain daw tayo ng lugaw. So first stop, lugaw. Yay! Dito yung mga kasama ko. Yung mga dal-dal. Okay, kaway-kaway kayo! Woo! Yay! Kain tayo ng Goto. So, di ba? First time din kumain ng Goto. Sarap. Thank you sa mga sa mga sponsors natin dito. Ba't ibubol? Kasi ang sarap-sarap ng Goto. So, huwag tayong maingay dito kasi libre lang to. So, so yung pagkain natin ngayon libre. Yung lakad natin ngayon, libre. So, di ba? Sarap-sarap. Ang halo yata nito, tuwalya yata. Yun, ang dami-dami. Pero gusto ko yung mga lang, mga hindi laman. Yung ganito lang, oh. Gusto ko yung lugaw lang kasi mainit. Yung hagod yung lugaw. Sarap-sarap. Yan. Sarap pala ng Goto. Goto. Paano kami nagsaging? Pinagat ko yung tuwalya. Tuwalya ba yun? From taba. Di ba gusto rin kumain ng saging eh? Paano kayo kumain ng saging? Sarap. Yan. Sige. Oh, yan. Ay, okay na ma'am. Yan pa yung sponsor namin. Ah, Chicken daw. hala. Wow. Okay na ma'am. Ang sarap. Okay na. Ayun si Sir Eds. Oh, may pa-chicken pa daw. Libre. Candelaria. It's Candelaria chicken. Ay, sorry. Candelaria Quezon. May Hindi chicken. kasi wala na. Wala mang loob. Sarap. So, doble-doble yung laman namin. Okay lang sa akin lugaw. Kahit walang walang laman. Parang masama yung... Pasa ko dyan. Bawal. Sarap. Ma'am Elsa, kain na po kayo, ma'am. Yan. Ha? Dito kalaki yung lamang loob. Lamang loob. Yung laman.
Mga laman loob na. Baboy ba yan? Ng baka. Ah, baka to? Yeah. Goto. Pag goto, baka hindi pwedeng sa ano? Pwede rin kambing. Pero more yan ng baka. Hindi siya ano kayong baboy? Baboy. Ha? So alam niyo na, yung goto daw, baka daw yun, hindi daw baboy yun. Pero nilagyan ng chicken. Daming budget, may kasamang chicken. Nilingnaan lang niya. Inanaan ko lang kasi baka ma-discomfort tayo. Ang sarap. Sarap. Pawis na pawis ako. Gutom kasi ako eh. Yung tipong gutom ka tapos kain ka, di ba? Hashtag pawis. Sarap. Dito lang along the way lang po. Tapos yun na, dito lang kami. Ayan. So daming laman. Dito. Daming laman. Ay, ayoko nung ano. Ayoko nung ibang laman. Natakot ako. Natakot ako ng ibang laman. Mayroong ano yun, oh. That's large and Sorry, Teddy. Step. Grade 10 ka rin lang ka? Ibang tanong, ibang sagot. Grade 9 po ka ba? Grade 9 ka? So, ang sarap. Anong section mo lang ka? Ruby po. Limang Jen. Sarap. Gutom. Wala magsagot na. Gutom. Royalty. Makain ka mamaya. Gusto lang. Gusto ko lang laman. Ay, hindi laman. Kahit ko ng laman. Gusto ko lang yung sabaw. Parang may mga taba, pero masarap. Hanggang? Natapos na tayo. Masarap friend ng ano, nung laman. Ang lasa ng lugaw, yung parang sa cake to. Hmm? Ang lasa ng lugaw, yung parang sa cake. Oo nga, ang sarap nga oh. Ayoko masyadong laman. Yung ano lang, yung lugaw. Yan. Ito po yung ano namin. Manager. Siya po talaga yung nag-iaya sa amin dito. Wala makasama, nahiya pa yun. No? Ganun no? Nahiya pa kasi nakasama lang. Friend, tingin nga akong saging friend, isa. Thank you friend. Wow. May pasaging pa o ganyan no? Libre. So yan na. Thank you po. Soriano family. And of course, this is Ken, namaos kahapon si Andab. Siyempre tayo ko tsaka si Akiro. Andun din si Hans. Sinama ko na siya sa formation. Tsaka si Carla. Kaya maganda na siya. Kaya same naman pa rin naman. Siya pa rin. Ginawa ko ng eagle formation kasi mas maganda siya ngayon. Dinagdag ko kasi dalawa. Kain muna tayo. Breakfast natin. Nag-coffee ito kanina pero iba pa rin yung sarap ng ano. Pag mainit, di ba? Sarap. No. Sarap lahat. Pag libre, sarap talaga. No?
So, okay, yan lang muna. Kasi katapos natin kumain. So later, proceed na tayo sa yung ano natin, yung agahan natin. So, let's go. Sakay ulit tayo. Ay, sorry. Sakay ulit tayo. Let's go na. Woo! Busog na. Hashtag Goto. Solve sa Goto. Hello. Ito si friendship po. Yan. So ito na. This is it. Alam, may pa-soft drinks ka, friend? Sakay na tayo dito sa libre natin ano. Thank you so much. Pinalaman yan sa ano? Hi vlog. Hi, sir. Ito naman yung mga idol natin. President. Idol Philippines. Ito din, president. Dami president. Kaya, libre.